Yeah, we're here. We're here. Yep. We're here. Grabe si Mikel Dad ba kay natulog lang ko kay gikan pa ang trabaho. Tapos nag-drive na mi mga 4 a.m. Tapos nag-stop lang siguro siya tulog. So we're here. Diretso na mi. Alas 4 na abot na mi Sydney. So, pag-uli na natin. So, oy, ano mo ka mo focus buang ka. So, kanang muna siya bay, kanang naami nga rin sa Sydney karon. I love pasta. I love pasta ko do. Nami karon sa Sydney na nanamig vivid Sydney. Ya kanang vivid kuno siya, kuno siya color. Ya muna to siya mga color. Ya, una siya nya kanang kapoy na ko bay. Nag-drive ko since 4 a.m. ganina. Di okay na. Nya na 4 a.m. ko na human. Muna siyang gitapol ko mag-vlog. But muna siya, vivid color. Vivid. Kanang vivid ba? Kanang vivid. About this. Where we go? Mag-atang may Uber nga rin. Uber. Sige, asa ta? Let's just go here. Nagpaabot may Uber ba niya? Wala man siya alam sa may Uber. Sa tinim sila din mo rin yun sa kuhan. Order may Uber niya. Kaya wala. Ito, baktas na lang may. Old school. Baktas. Gamit chinela ang sapatos. Sige na lang. Labang ta. Labang may. Ligsan tag-tram. Kurintihan ta. Bantay ito nung binakon kay Kurintihan ta. Ihasbit na nga rin taga Melbourne. Taga Sydney. Ya ka nang kuhan. Muna siya, natanang taon ako sa itong vlog ko na uwa ko gamay. Sige na em, putang sa sa bus. Look, yaw! Wala de. Bye, after a long while, sakay na sabing aeroplano. Padong mig Fiji. So, muna siya. Yan, nag-vlog ko nga rin. Nauwa ko na yung mga tao. Kita na ako. Feeling na ako, nagtanaw sila na ako. Kaya maram kong buwag nag-vlog. Na, musulod na check-in. Sige, let's go.